Yan mga idol, magandang umaga sa inyong lahat. Fishing na ulit tayo. Tamang tama, dumating kasi yung order natin kanina. So, tsaka ito yung isa, parang tamban yung kulay nya. Pag hindi ito umubra mga idol, meron tayong ano dito, mga hipon. Sobrang dami niyan, mga buhay. Ibang spot tayo mga idol kasi ang daming nangawil dun. Pinangawilan natin dati, kaya dito na lang tayo sa tapat. Iban ko kung over ba yung mga lure dito. Try natin, maganda bang lumangoy. Ay, lubog pala siya mga idol, oh. Lunod pala mga idol, lunod. Unang hagis natin mga idol. Baba na lang tayo kasi mababaw lang. Unang hagis. Ang daming nangawil dun mga idol, oh. Pinangawilan natin dati. Parang pangit lumangoy mga idol. Pangit lumangoy mga idol, oh. Yan, parang hinahabol. Balagpag. Yun mga idol, nakapalit na tayo ng ano, lure. Kulay pula yung ano, ulo. Try natin mga idol. Pangit ng langoy mga idol, paikot-ikot. Ang dami talagang nangawil mga idol dun, oh.
Tsaka may naglambat din. Daming nakawil doon mga idol oh. Wala mga idol, punta tayo dun sa unahan. Baka meron dun. Lakitok. Kapul-pul na pala. Lipat tayo dun mga idol sa unahan. Dun tayo sa may bunuan. Yan mga idol, hindi umubra yung mga lure natin, kaya nagdesisyon na ako na palitan ng pain. Hipon na lang yung pain natin ngayon. Bugbog na kasi ang spot na to mga idol, maraming naglalambat. Ayun o, naglambat dun o. Yan kawin, hipon na lang, nilagyan ko ng 2 hook. Sana makahuli tayo kahit pang ulam lang. Sobrang init mga idol. Yan, 2 hook yung gamit natin. Sana swertehin tayo mga idol. Kainin muna natin yung yung baon natin na itlog, nilagang itlog. Anong oras na? Alas 10:49 na pala mga idol. Adiak sa may bunuan. Kay kadamo-damo ito nang awil oh. Tumabog ka? Ha? Tumabog ka? Oo. Pasok. Tumabog ka? Oo. Kain muna tayo ng itlog mga idol, nilagang itlog. Uwi na din tayo mamaya mga idol. May kabidyo ko lang ako mga idol. Wara ko siya lolo, wara. Pakasugal na siya. Nilagang itlog yung baon natin mga idol oh.
Kadag ko na din sa balod. Sa may bunuan, sa pana. Ang lalaki ng mga alon mga idol. Ang lalaki ng mga alon. Kadag ko na sa balod. Sino kampang? Nag-vlog ak. Okay, lubat na akong cellphone. Pero naman mo. Waray pa udak tubig. May nalak di dagat. Bagan binira lang kawil. Wak tubig. Salamat na la, wala tubig. Ang lalaki ng mga alon na mga idol. Masibayan na akong action camera, waray pa maiba ni bar. Chay. Ano naman? Ha? Saan? Pagsulibiya. Dua? Usala, may lesa na paliw. May paliw. Oo. Saan dito? Oo. Wala pa tayong huli mga idol. Wala na si tatay. Ada malibangan sinaya. Oo. Ano din? Ano Ang din? dami kasing nangawil din mga idol. Sa pinangawilan namin dati. Mauram kasi na eh. Ah, Yan na lang ay malubat na akong cellphone. ito yun, tinawag ka sa ako. Gagi. Sige na, yan na lang. Oo. Sige. Wala pa tayong huli mga idol kahit isa. Lipat na lang tayong ibang spot mga idol.
Walang pumapansin sa pain natin. Bugbog na kasi ang spot na to mga idol. Lipat na lang tayo. Update ko na lang kayo mamaya mga idol.